baha. Una ko na kung nuna. Tulo 2 o 4 5 na. Tuloy. Tinod. Sakto ang saka din duro. Sabi na kung gantay. Imposible. Nang dilit ko sa mga kita. Oo. Diba? Lagyan na kayo. Kapag isang bibig lang. Bukaraw, busalong. Kaya kasi karang sa kung nalayas dinisa sa nalunod din sa mua, sa mga tin. Tapos ka ng tulok adlaw. Kita din ako. Wala na uman. Kasi karang maano, din na sa matin nga repair. Din ka, Paul. Sa kay Suto ang operator ko. Oo, sir. Diyan pag ikaw magkikistorya anak nila, sir. Sige, ayaw na. Sa kay Mamang Imang Lalo nila. Yan ako lang, basin na ko siya. Kung ayaw kay basin mga unsa. Ang among gilikayan po diya, kasi mga ako dapat. Siyempre, bangag din na siya. Naliyok din ang mga yuta. Oo, mo po lagi, sir. Ako rin gilikayan siya. Base na niya magupupupok din. Matapunan. Oo, matapunan. Muna kung gusto ipasabot sa sir. Muna kung gusto ipasabot na na, kaya sa gis. Karon ako, makakuan ko rin nga, ayaw sa, mo po rin sa gis nila. Tapos madungagan ang ato problema. Sabagay, kabalo man ang mga operator diya, asa na kagitan bangaga. Yung pakutok nila. Ngayon mo ganyan, ganang tubig daw. Paupas yung ilas tugas, pambak mo din. Kaya makita ka ng bangaga. Tawagin din ko kung maundang ng tubig diya, natal balik din. Ang basa to, ano ba? Ano kasi basa yung lalong. Hindi ang tubig ko daw sir. Oo. Wala direct link para lugar dili na po siya magdulo. Nawapaw na siya. Dali siya nga tumoy, sir. Muna siya kanang tama na nang di. Tanan. Eh kanang nagkuan, kanang nagsulog. Inayahan na niya nga ng Salomon. Yan na, wala na siya nahilabtan. Kanang nasa tuwa, dati na naandikan. Oo, kanang kasulog na. Ay kung dili, kinayahan na. Pero kanang nakaibabaw ng bato, muna na siya tugod, ano nga banala. Pagkakala sa dito na tayo. Dini nasa nga side. Kaya kanang tubig nga akong gibangagan, diyan nagaparking ang bako o ang damtrak. Kaya dini sila makuha ani nga busa. Kung ano nag-divert niya, Oh, mo kato nga dalan, sir, balik kani nga dalan. Tubig gani gibali na tubig. Pero kani mapri. Mapri na mo ni siya. Pero sakto mo ni sir. Kani nga gitambak diri, pwede ni sa mo. Anak dia. Kung kami magkuan-kuan, pwede may mga tambunan. Wala usa sa nga ngayo po sa system. Nang suggest po na ako kapitan gapon kay katarantay ko. Kasi hindi kayo lumaw mo kuno diya ang tubig. Ang tao. Ipakaalot ako dito sa bakaw. Di na ako mo divert din eh. Kay kani dalan ni sa gani atong gapon, di ba? Ako na lang ipangkutot. Naigo man na dili. Madlok man ang operator. Kung si kapitan kung lingon sa ayaw, tiloy kay bata kung maigo, matiyan, mabuskad kung naa manggaling. Pangitaan na itong pamagi nga din sa mga insa. Ang operator sir kay mingon sa pagkutot na kung sa dala at tubig. Kung sa ako nang kututon. ayun na, Kabalo ka. kuha number ta. Sa pila ka adlaw, siguro pagkapot ng mga tuwigis. Siguro sa balita nga, ano adlaw na itabo na Martes, diba? Ito, pagka gabi, baha. Alas tus mo. Pagka Merkules, gabi, baha. Pagka Huwebes, gabi, baha. Kuha lang po, mas kinawa itong taguluan, ang hit sa taguluan, siguro tabang sa ito. Muna yung amahan sa trip, kabatan. Kuha lang po managlag na sila kusog sa tubig. Hindi rin maabdag isa ka or 24 oras. Abot na ito magkano. Abot na ito dito. Wala nga, kiring namang ibuhat karon. Kung napay plano din sa babaw, wala problema, sige lang. Basta kay, ang kaya na natin, wala yung mga isa natin. Wala yung disgrasya. Kaya kami po, manikamot dito. Bahalag kuhan. Among gitrabaho gani gahapon. Tanan nga pwede makuot ilang. Silang ambot. Pwede kuhan, gipang bungkag na dito. Bungkag na tanan. Mga ka po ang trabaho ng karon. Kaya dili mang yun, ikaling yung mga, karang mga taon na din ang siya. Nga mga po nga, sa Coast Guard po, nanawag na po dito. Kaya napoy lang ipangita po ka tao. Oo, managat sa tugaro, wala pinagpupoy. Basta niya po, matimingan nga makita sila nga di mawil ng description. Ito ako sa matagaan sa bata, mga bata. Yung kaso nga inana, makita mo ginani. So, tawag lang ito. Bisa mo kung konti mo, kung konti mo manawag. Hindi na yung panahon sila kaya kung gusto sila na.
Isa ikaw dila kung giulatan nga mutawag mo tagano sa ikaw ni Luis. Sige lang, gapo nag-text ka. Wala ko gapit kay wala Okay gamay naman. naman yung prudo. Lagi okay ra. Kana mong gudta nga plano nga dili po baka ko Oo, makalapas. lagi oh. Kay Sige lang. pasin di ba nga pasa ko suggest kay nana. Wala ko na ko adiya. Dili kay magpataka ra ko kuan nga okay ako lugar nga man ako. May gamot pa kayo. Ina ba nga ta kay usa ra man natong tunga nga makuha atong bata makita. Ana ra man. Sige lang, karon daghan nami. Anay taga taguluan. Salamat kay sa inyo kang pagkuan. Ang buhat ko Kaya niya. nga plano, hinuwag ko sa plano, plano ko. So, wala na din sila. Pero dili mo kumuliw ka lang kung dili yung safety mi anak hindi na sa mo ba lang itino. Hindi sa mo sa Hindi, isa pa nang delikado kita. Bangag lang. Bangag yun na yan. Gamay Wala na mga pipe. Gamay lang kayo.